Sabi kanta-kanta lang, pero bakit, malungkot ka. Halika, comfort kita. Halika na. Yan. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Marazzoni. Kanina nga na napag-uusapan natin, may mga oras na medyo feeling lonely ka. At minsan naiisip mo, teka lang, kailan ba ako magkakalab live kapag kwarantahin ka na? O saktong-sakto, ano bang hinahanap mo sa isang babae o lalaki? Maratoni yung may tsura, pwede na yan. Yan lang yun, okay na yan. Siyempre po, bukod sa itsura, bukod sa look, ano pang mga pwede mong ibigay? Ano pa bang mga pwede mong trip na hinahanap sa isang tao, isang kapartner? Dalawa lang naman yan eh. Ano bang trip mo? Trip mo ba ng jowang matalino? O trip mo ng jowang madiskarte? Yan, Diyos ko, kung ako ang papapiliin, siyempre doon ako sa madiskarte. Oo, kasi minsan mahirap kapag matalino masyado. Masyadong serious in life. Alam mo yung mga tipong, kunyari, nag-uusap kayo in an intimate space. Tapos nandun siya sa gilid, sasabihin sa'yo, alam mo yung yung Preamble Constitution of 19 Kinembot. Anong Preamble Constitution? Parang, that's so far ago. That is from my high school moments pa. So minsan, syempre, pipiliin natin yung madiskarte. Kagaya ngayon, sa panahon ngayon, talo kapag isa lang trabaho mo, be. Dapat kahit papaano marunong kang live selling. Oo marami akong kakilala. Yumaman sa pagla-live selling. At saka syempre, pag madiskarte ka, ikaw rin yung mga klase ng tao na okay lang kahit isa lang yung pinupuntahan na lugar. O kaya minsan sa kakapalan ng mukha mo dahil nga madiskarte ka, dami mong naiuuwi. Oo, kagaya ni Maratoni, isa rin po ako sa madiskarte. Makapal din ang mukha ko eh. Walang pambili ng pagkain, so minsan hihirit, paminsan-minsan. Pero ikaw naman yun, depende naman sa'yo yun. Kasi syempre, habang tumatagal, hindi naman po pwedeng laging ganda lang o gwapo lang. Kailangan isipin mo rin kung, teka lang, worth it ba na ibigay ko lahat sa kanya, lahat ng my all and my virginity? Oh! Baka naman kasi mamaya, naibigay mo na lahat. Pero yun pala, lahat gawa rin. Oo, sa panlabas lang, tas magugulat ka pag lumabas yung anak nyo. Ay, ba't ganun? Ba't parang pango? Matangos naman ang ilong ng mister ko. Matangos din naman ang ilong ko. Masan po nang galing yung ilong ko? Ay, wala akong kinalaman dyan Ay nako, it's time! It's time para mag-isip. It's time para iwi. Tingnan mo muna bago mo i-chat kasi. Bago mo i-swipe right. Ang hirap sa'yo, nakita mo lang na, ay, tangos ang ilong nun Ay, grabe yung abs! Ay, parang di mo pa nga nakikita sa personal, mabango agad! So, huwag ka magpapadala masyado sa looks, ha? Eto, saktong-sakto. Kanta ni Tutsi. Aga mo, Tutsi, ha? Here's another song brought to you by Tutsi Guevara, entitled Kaba. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?